I really hope and have faith na magra-rise siya sa challenge. Nalimutan ko na yon, pero tuwing tinatanong sa akin, maaalala ko, mas yung reaction ko nga sino ba yung nagdrama? So, maging professional tayo, maging mature, no? Let's grow up. Napaka-importante ng mga trabahong dapat gawin dito sa Senado.